ingredients of Mickey Bihon. This is the cabbage, carrots, chicken, ito ay sa side. Tay! Tanggal mo na yung cellphone mo. Squid balls, chicken breast, onion, garlic, brown pepper, oil. It's fried. Yung sarap mismo, naririnig ko yan lalo sa blood para tumataas o tumataas. Nakita ko yan ng doktor na mataas yung liquid natin. Ang unang-unang nang kukonsider eh baka may problema tayo sa atin. Kapag mataas yung kinukonsider natin para maalam naman yung ibang pasyente, bilang tumataas yung liver enzyme na wala namang obvious na padahiranan. Chicken breast. Chicken breast. Meron yung level na kumbaga para Yes po, ito bro. Kumaapoy! Kumaapoy pa! Sabi ko nung kanina, sabi ko ito lang kukuha. Kapag yung mga kapag gusto ko malaman, yung liver enzyme, kuha na sa dulo at blood test tayo. Blood test. Specific na for liver na mo tayo. Liver level. Sa akin tayo. Yung SPPT, SLSOP. Yan ang ulit na ito. Narinig na SPP, SPOP. Yan ay tumahan. Tatok pa! Ang karaniwan imbestigahan ng doktor kung anong cause naman sa namin. Alam na niyang most likely may liver problem. Or probably meron din problema na ibang part ng katawan natin. Squid ball, chicken, pollo. Wala. Anong kadalasan mga nakakapataas na liver enzyme natin mga ibang? Pwede ko ako yung malimbawa, meron kang ball o magkakaroon ng liver, kung makasaya patay ko na yung violent anxiety. So, makikita mo na tumataas yung liver enzyme. Ang ibang mag-isa sa mga pagkakit-damage yung chronic alcoholism. Pwede rin and then, kung merong drug or contained na maaari makapagpento sa liver, so that's the common one. The others, medyo rare siya. Usually, secondarily affected na lang yung liver. Kung meron talagang primary cause. So, may nagsabi ng organ o isang organ kaya lang kumain yung liver enzyme. Nakakalaman kasi siguro marami ka sa tao parang fear lang. Yung liver kasi parang hindi ka lang yung balas, kita mo So, kahit yung alam mo yung magsabi ka dyan, nakikita ka naman mo yung atay na sa loob. Hindi mo malaman kung ano lang nangyayari sa kanya. So, pag nangyayari ang napag-alam sa doc, amin na yung atay mo natin yung liver enzyme, yung liver enzyme, ito mataas. Ano ang kakapiyori na pasyente? Ang action natin, kung makita na niya yung tumaan, most likely na-request yan ng doktor. So, unang paris, pumalig sa doktor na nag-request yung alcoholism na. So, kung mas maliblon siya, nabigyan ko siya ng ulit about the cause.
probably baka tinigil na yung pag-inom niya and hopefully hindi na siya nagkaganon. So, Oo nga. ang lesson natin dito, kahit na binigyan po tayo ng gamot ng doktor usually, huwag po natin i-assume na magaling na po tayo. Important pa rin sa Oo, kasi yung mahirap din yung hindi naintindihan ng pasyente, no? Dahil nga hindi siya na nagbalik, akala niya magaling na siya. Oo, naalala ko ako di ba, may mga ilang kaso na ganyan din na parang, mayroong iba, hindi naman sa ano pa, pero bigil for a while, pag-inom ng alcohol. Pero may mga pabalik na naman. So, totoo daw ba na nag-end up na mas malala yung sakit kapag tinigil niya, tapos mabalik na naman sa pag-inom ng alcohol. Kung meron mo rin daw ay pasyente, ang pasyente talaga may tendency siya maging dependent sa alcohol. That requires special attention. Ayun, no? In other words, kung halimbawa nag-like sa pag-inom niya, dependent siya sa alcohol. Magkakaroon ng parang withdrawing, no? Tulad ng addiction sa ibang mga pinagbabawal na gamot, pero yung withdrawal din sa alcohol. Ang problema dyan, yung craving po sa alcohol, na kung hindi aware or hindi na-supervise yung pasyente, the next time uminom siya, parang makala mo, mabubuhasan na siya ng alak pagkaganon, no? Parang makaalalo yung level ng intoxication niya. Okay. Ang problema doon, that may cause more damage to the liver, no? Oo nga po. So, kasi nangyayari, parang roller coaster na repair din, damage, repair, damage, repair, damage, no? Okay. And through the years, pagtagal niya, baka patrigan na magkaroon na ng cirrhosis, kasi Okay. Ihapon ko na, medyo makakapula tayo, pero ihapon ko na lang topican para sulit naman doon sa iba natin mga expert. Ikaw isa, tinatanong po, yung pag-inom ng liver aid, okay lang daw po kapag mayroon siya kapag-aid ang pasyente. Maraming salamat po. Pwede naman po makakatulong para mabilis makarecover yung liver natin habang ginagamot yung hepatitis A. Ako, lahat na po ba, Doc, ng may liver problem ay naninilaw o may iba na wala? Wala, hindi siguro na nagkakaroon ng yellowish. Hindi po kailangan naninilaw para magkaroon na ng sa ay. Okay, tinatanong po niya, meron daw po pang age limit ang pag-inom ng liver aid. Yung edad daw po ba na 60 and above, 60, 70, 80. So, iba rin daw po uminom ng liver aid, hindi manila.